Hi guys! Gandang araw po. Mainit na naman po kaya magpapatubog kami ng kalabaw. Dadali namin sa swimming pool. Come on baby. Come to papa. Ito guys yung isa. Wait lang. Ido. Come on, come on. Come on. Aba kung pasakay yun. Ha? Hoy! Hindi nga magnanili. Hoy! Papunta na po kami ng ilog. Ayan guys, oh. Ayan na po kami para fresh na sila. Pasensya na po kung medyo malikot yung camera. Nasa ibabaw po kami ng kalabaw. Pasakay kami. Ayan po si Tata Ilik. Hi guys. Dito guys, ito yung sasakyan namin. Wala ko kaming kotse. Guys, oh. Gandang araw po sa lahat. Ganito lang po ang buhay dito sa probinsya. Saya po niya nila kapag nasa ilog na. Sobrang init po ng panahon dito sa Bicol. Hindi pa po umuulan. Yan na guys. Sobrang sabik po yan sa ilog. Na. Para tuloy guys, gusto ko na rin maki-join sa kalabaw. Ang init po kasi. Okay na to, Noy. Pogi. Pogi. Thanks for watching.